this is me, Kusina ni Yomi Jane, nagbabalik po. So ang recipe po natin ngayon is how to make crispy fish fillet. So ito po yung mga ingredients natin. So meron tayong fish fillet dito, nahugasan ko na po at na-chop na. So may apat tayo dito na egg, salt and pepper. So may malamig na dito na tubig, so magagamit natin yung mamaya. At cornstarch at saka harina. So simulan na po natin ang ating paggawa. So, i-beat lang natin yung apat na itlog. So, idagdag natin yung salt and dagdag tayo ng cornstarch. So, harina. So, dagdag lang tayo ng tubig. So, meron din tayong parsley, chopped parsley. More water. So, matapos natin to mahalo. So, ready na. So, magluluto na tayo. So, nagpainit na ako ng mantika. So, ang gagawin natin is, dip natin dito yung fish fillet. Then, meron tayong cornstarch and flour dito na mixture. Bago natin siya iprito, i-dip natin siya sa cold water. Yan. And direct to the oil. Yan. So, isa pa. Yan. So, kaya natin ito ginagawa na dinidip sa malamig na tubig para hindi maging marumi ang ating mantika. Yan. Siguradong crispy to. Yan. Ayan, malapit na to. Yan. Ayan. Yan. So, tuloy lang natin yung process hanggang matapos natin yung mga isda na lutuin. Check natin kung gaano siya ka-crispy. Tingnan nyo. Oh, maririnig nyo. Talagang crispy siya.